Hello! Magandang araw po mga kababayan. Ako po ito, Gayas TV, OFW dito sa Kuwait, bansa ng mga kamil. Uh, bago ako mag-umpisa ng aking uh, topic, gusto ko po magpasalamat uh, doon sa mga subscriber na nag-subscribe sa akin. Maraming maraming salamat po. Masaya masaya po ako uh, dahil uh, may mga nakikinig pala sa aking mga uh, walang kwentang mga pinagsasabi dito. Joke yung mga pap, mga personal opinion ko ay may nanonood pala at uh, nagsusubscribe. So para sa akin malaking malaking ah uh, aportunidad po iyon na uh, hindi po pala ako lang nag-iisa dito uh, sa aking mga uh, dinadaldal pala may nakikinig din. Maraming maraming salamat po at uh, mabuhay po tayong lahat. So Uh, punta po tayo doon sa aking uh, topic uh, tungkol po ito sa showbiz muna tayo ngayong umaga no dito sa Kuwait uh, si Catriona Gray uh, two days ago may nakita akong uh, news doon sa Pika Pika uh, PH uh, sa pang showbiz yun <clears throat> na uh, gagawan pala ng biopay o pelikula ang kanyang uh, buhay mula nung sigurong bata pa siya hanggang sa nanalo siya sa pagkamis Miss Universe noong 2018 so uh, tawag dyan wala namang masama doon kasi marami din namang mga Pilipino ang uh, uh, gumagawa ng ganyan, hindi lang naman si Catriona diba? at saka wala din siya sigurong plano na tumakbo sa politika kaya gagawan ng pelikula lang kanyang buhay oh, hindi gaya ng iba dyan um, may mga nauuna pa nga sa di ba? ni uh, Pia, yung mga nananalo sa Starstruck, sa PBB, sa mga singing contest, ginagawan din ng pelikula yung kanilang mga buhay bago sila nanalo sa kung uh, kung anumang larangan ang kanilang sinasalihan. So, ang napipisil pala ni Katrio na ngayon, at si yung itong anak ni Ding at ni sa Saragosa na si Jeda Avanzado so, At may hawig nga sila Halos parang magkapatid nga eh yung, Si Catriona at si Jeda So hindi malayo Hindi gaya ni Pia at ni Lisa Sobirano na medyo malayo Ang itsura siyempre kahit pareho silang mistisa Hindi gaya ni Catriona at ni Jeda Nahawig na hawig talaga no. So parang bagay na bagay talaga kay Jade Abansado. Ang uh, Katrina, na gray na uh, pelikula kung siya ang gaganap. So dumako tayo dito kay Isko Moreno. Ganun din si Isko. Uh, gagaw maggagawan din niya ng biopic yung buhay ni Bonifacio ni Andres Bonifacio. Pang na kaya ang si Isko Moreno na gumana bilang isang Andres Bonifacio di ba si Robin Padilla ata nagiging Andres Bonifacio din yun. Gumanap gumana siya dyan so itong kay ko halata uh, politika ito panghahatak ito sa masa dahil siyempre nagpapabango siya ngayon medyo iwas muna siya sa uh, ibang bagay iwas sa uh, bash, bashing no kasi alam na kung magsasabi siya ngayon natatapos si naman siya marami siyang basher, yun, kahit paano dahil nga sa nangyari dyan sa Manila na may get, uh, isang linggo na yung problema sa pilahan dyan sa bakuna no na yung sinisisi pa eh uh, kulang yung bakuna kaya hindi daw na bakunahan lahat mali po yon bakit yung ibang lugar dyan sa Manila, ibang mga siyudad dyan eh, hindi naman ganun hindi wala silang problema sa bakuna maayos ang pila dahil nga syempre registrado yung mga taong pupunta doon tinatawag ang pangalan so may social distancing di ba so bukod tangi ang lugar ni Isko Moreno na wala sa ayos so syempre maraming mga bashers ang nagsasabi sana ko doon na na kung yung lugar nga niyan, hindi niya maayos-ayos yung pila sa bakuna o kung ano pa man doon ang problema yung buong Pilipinas pang pangangarapin na gagampanan ba diba? so balik tayo doon sa Bayo Pines ko uh, tungkol kay Andres Bonifacio ayun nga gaganap daw gagawa siya ng uh, pelikula uh, sa buhay ni Andres Bonifacio na ano para panghatak iyon sa masa, sa mga butante, at sa mga fans na rin yan na manunood ganyan. So, ewan ko lang kung magbukas na ba ang mga sinihan dyan sa Pilipinas. Eh, ba diba, siyempre magkadikit-dikit yan ang tao dyan, walang social distancing na naman, so tataas na naman yung uh, virus, lalo na ngayon na uh, inalis na ni Tatay Digong yung uh, face shield, buti naman hindi naman talaga ano eh uh, parang wala din masyadong ewan ko para basta para sa akin hindi na maganda yung face shield kasi ganun pa rin may face shield kasi wala mataas pa rin yung uh, covid so back to na ang kanyang pelikula ay uh, ewan ko siyempre mag ano siguro yan baka mag blockbuster kasi syempre, Miss Universe, maraming fans. Uh, gusto panoorin kung ano talaga yung buhay niya mula bata pa hanggang sa nanalo. So, diba? maraming sabik siguro. Ganyan. Tapos ito kay Isko, ewan ko lang, Kasi syempre, alam na ng karamihan, lalo na ng mga butante. At naalam na na yung pelikula na gagawin ni Isko ay gagawa siya ng pelikula para makahatak ng uh, butante at uh, mas lalong babango ang kanyang pangalan sa publiko. So, pagdating ng eleksyon, tataas, uh, bago, tata, bago uh, maghalalan, tataas ang kanyang ratings. At syempre, uh, itong mga kung sino man ang mga um, aliporis alipuris niya na sa kanyang kandidato, ay kumpiyansa na mamumudmud sila ng napakalaking halaga para manalo si Isko para syempre manatili ang mga negosyo ng mga oligarko lalo na itong ibisiwin ah, ano yan lalaba, maglalabas yan ng mga maraming pera para sa mga sa mga politiko na uh, gagawin nila ang lahat manalo para makabalik lang din sila sa ere uh, ire so Isko Moreno ex yan dahil Uh, pang ano lang talaga ang kanya yung political uh, ang kanyang motibo para gumawa ng pelikula sa buhay ni Andres uh, Bonifacio, hindi kaya ni Catriona okay lang yun, kay Catriona naman is normal lang, wala naman siyang uh, uh, balak na tumakbo sa politika kaya no comment ako dyan, okay lang yun so good luck na lang Catriona at Isko Moreno. good luck din sa iyo at sa uh, pagiging presidential mo na hindi ka pa nagsasabi pero halata naman no, no, tatakbo ka sa pagkapangulo ni reveal na yan ni uh, ni Barsaga tinanong ka na nagtanong ka na sa kanya kung tatakbo ka ng pagkapangulo susuportahan suportahan ka ba niya so sinabi niya sa iyo hindi uh, Duterte ako o yan so hanggang dito na lang po maraming salamat